Matapos matikman ang bangbang dish crafted from nature's bounty, ngayon naman, ating alamin kung paano pinagkakakitaan ng mga Tagalawak ang kanilang pagiging malikhain. Nagsimula kami noong 2020. Gumanda na rin po dahil may account na rin po kami, nakikita na sa iba't ibang lugar, ganon. Sa isang buwan, may nakikita po akong 8K. Nakakatulong din po, malaking tulong po. Basta tiyaga lang po. Sa mga nakakakilala na po na namin, visit lang po kayo dito, pumunta lang po kayo dito sa mga Kalawagan, Lawak. Quality po yung gawa namin, wala po kayong masasabi, talagang quality po. Para sa akin, maganda rin ang may furniture dito. Katulad sa akin, nakabili ako ng ng ginawa nila. Nakakatulong sila sa mga tao dito. Lumalawak na nga ang paggawa ng furniture dito sa Pangasinan at nakarating na dito sa Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Who would have thought that from raw wood, classic pieces of art would emerge? Behold, the heart of a true craftsman. Ang mga pangunahing uri ng kahoy na ginagamit ay Melina at Nara. Ngunit, depende sa tipo ng customer. Lumilikha rin sila ng mga furniture set gawa sa mahogany at mangga. Kuya, quality check. O sige, quality po sir. Yes, you're the best. Pasok kayo, li kayo. See, ito po ang pangmayaman naming sala set. Ayan. Feel na feel ang pagka mayordoma. Dito po nakakabenta ako dito. Minsan di pare-pareho. Minsan 28, 30 to 35, ganon. Kasi may kutsyon, may glass, may center, may side table, ganon. Ito naman po sa sala set, depende din. Nakakabenta ako dito minsan 18,500 to 24,000 ang isang set.